Hello guys, this is Arnold and I am the God Vlogger. Don't forget to comment, subscribe, click the bell button, and like. Okay, medyo matagal-tagal bago ako gumawa ulit ng follow-up na vlogs sa AutoCAD 2020. Ngayon, ang gagawin naman natin, dahil tapos na tayo sa lines, circle naman. Kasi yung circle, may iba't ibang, iba't ibang pamamaraan kung paano siya ginagawa. May mga iba't ibang kaman. Simulan natin. Type C lang, Sa keyboard. Then, circle. Click nyo lang siya. Bago kayo mag-click, may kita sa baba yung mga options. May 3 point, 2 point, tangent, tangent, radius. Kapag kinilik nyo yan, ang default niyan is reduce. So, bawat itatype niyo diyan, ang hinihingi niyan reduce. Ayan siya. Specify reduce circle. Let's say 10. Reduce 10. Ayan siya. Paano makiklik? nyo makiklik? I-dimension niyo lang dito. Click niyo yan. Ayan, makikita siya. Reduce niya. Ulitin natin. Sir C, C o circle. Click. Gawin nating diameter. Kanina, ibigay lang tayo ng uh, ng amount o ng number para sa radius niya. Gagawin natin isang diameter. Click nyo lang to D. Naka-diameter na siya. Pansinin nyo yung uh, temporary measurement niya. Ulitin natin. See. Ayan. Mula dito sa center, hanggang dito, hinihingi niya radius. Ngayon, ulitin natin, click natin diameter, from both ends, ang hinihingi niya is diameters, yung temporary dimension niya. Gawin natin uh, 15 ang diameter. Ayan siya. Let's say naman, ito, gusto mo siyang gawing ang diameter 20. Ayaw mo nang mag ulit ng panibagang circle. Simple lang siya. Click mo yan, right click, properties. Lalabas to. Or, habang nakaselect yan, control 1 sa keyboard. Di ba ang uh, diameter nito is 15? Ito siya. O radius 7.5. Gawin mo siyang 20 kung gusto mong i-adjust. Ayan. Lahat ng gagawin mo rito, mga properties niya, layer, colors, nandito sa properties, pwede mo siyang baguhin. Okay na tayo dyan. Radius and diameter. Type ka ulit ng C. Tignan naman natin kung ano ibig sabihin ng 3P. Ayan, click lang natin yung 3P na yan. Tapos click ka dito isa dalawa, tatlo. Iyan ang 3 points. Let's say, gawa tayo ng lines as uh, reference mo lang. Iyan. Let's say, sa gitna niyang tatlo na yan. C ulit sa keyboard. Type C, circle. Then, 3P. Click 1. Click two, and click 3. Ayan siya. Hindi siya sakto, hindi siya fit, pero ando yung reference niya kung paano ka nakapag-create ng circle in 3 points. Ngayon naman, gawin natin yung 2 points. Let's say, meron ka ditong line, meron ka ditong line. Type silang ulit sa keyboard, then circle tapos click natin tong 2P. So, click mo lang dyan, at click dyan. So, makakapag-create ka ng circle, 2 points. Let's say ito, hindi mo alam kung anong ano talaga niya, anong distance, anong dimensions, pero kailangan magka-create ng shape na bilog. So, 2 points lang. Hindi mo kailangang magsukat-sukat pa kung ano man yan. Sunod naman gawin natin is uh, tangent-tangent radius big circle natin, ayan, tangent, tangent radius. Or T. Simulan na natin. Gawa ko ng line dito. Gawa ko ng line dyan. Sa ito, magkaiba okay, siyang angle. Ayan. Ano ba yung tangent? Ang tangent, ito yung lines na kung saan tatama yung curve. Na hindi siya sa doon. So, yung parang inter intersection ng, ng lines at ng curve. Kahit saan dyan, basta yung curve tumama dyan, yun yung tangent. Simulan na natin. Type C ulit. Circle. Then, click natin, uh, click natin tong TTR or tangent, tangent, reduce. Click. Ang sinasabi dito is specify point on object for first tangent of circle. Dito. Click tayo dyan. Sunod, specify point of object for second tangent of circle. Dito, tangent nito. Ngayon, humihingi siya ng radius. Bagay natin 20. Radius 20. Ayan siya. Hindi siya sa sobra doon. Hindi siya sa sobra doon. Mag-fit siya kahit saan dyan. Ulitin natin. Mas malaking radius kung ano mangyayari. May mas maliit sa mas malaki. Dito na mismo para makita nyo si ulit. Circle. Tangent, tangent, radius. So, click ulit dito. Click ulit dyan. Ang radius nya, 20 gawin natin 40. Pansin nyo. Kung saan yung, basa uh, basta along, along, along the lines pa rin sya. Kung saan nakadikit pa rin yung, yung curve nya sa lines. Yun yung tangent nya. Let's say gumawa naman tayo ng uh, uh maliit. Kung saan naman siya matatapat. Type C sa keyboard. Ulitin lang natin yan. Tangent, tangent radius. So, click dyan. Second line. Gawin naman natin ang radius as 10. Ayan siya. Extend natin itong konti para dumikit siya doon. Ayan. Basta along the, uh, the lines, doon siya mag-create ng circle na nakadikit, na mayroong tangent siya, na nakadikit doon sa lines eksakto. Ngayon, mayroong pang isa yan. Kung mayroong tangent, tangent, radius, mayroong tangent, tangent, tangent. So, kuha ulit tayo ng line. 1, 2, Kanina ang tinuturo ko kasi sa inyo kung paano gamitin yung command na circle sa keyboard dito, di ba? Pero lahat ng command na yan nandito na yan dito sa taas sa home. Kanina ang na tinuro ko center radius Ito 'yon. Sumunod center diameter. Sunod, 2 points, 3 points, tangent-tangent radius. Ngayon, dito na tayo sa tangent-tangent-tangent. Okay. Click natin itong tangent-tangent-tangent. Ang tangent. dito, first point, on circle. 1, second point, 2, third point. Mag-fit siya dyan. Mag-fit siya. Kahit anong radius niya. Basta yung tatlong lines na yan, mag-fit siya dyan. Let's see ito. Adjust ko dyan ng konti. Ayan. Gawa-gawa ulit tayo ng tangent, tangent, tangent. Click dyan. Click. Click. Ayan sya. Mag-fit sya. Kahit anong ano nya, anong position nya, anong angle nya. Yun ang purpose nyan. Ngayon, ulitin ko. Dito. Center radius. Ito kasi direct na. Hindi mo na kailangang mag-select pa dito. Pag kinilik mo yan, ano naman dyan, diretso na siya. So, click natin yung center radius. Click. Kahit saan. Ayan, ang hinihingi niya radius ka agad, 5. Sumunod. Center diameter. Click dyan, ang hinihingi niya is diameter. Gawin natin 10. Sumunod. 2 points. Ayan, let's say, wala sa center nito. Papunta sa center doon. Ayan. Ngayon, ang hinihingi naman is 3 points dito naman, 3 points. So, click 1, click 2, lakay natin konti. Click 3. Ayan. Ito naman, tangent-tangent. Okay. Kapag tayo ulit ng iba. Okay nulit ko lang yung ginagawa ko doon sa command sa keyboard command saka dito dito naman para sa isa yan tangent, tangent radius tangent 1 tangent 2 then radius 25 yan sya sunod naman tangent, tangent, tangent tangent 1 tangent 2, tangent 3 So, ang difference ng tangent-tangent radius sa tangent-tangent-tangent, ito, magbibigay ka ng specific radius. Ito, magkikreate siya ng circle na magpipit doon sa tatlong lines. Ayan. Sana, may natutunan kayo. At ang isusunod naman natin, ay tungkol naman paggawa ng rektang at polygon.